guys and welcome back to my channel, and for today's video isi-test natin yung BEAUTYFIX BEAUTYFIX na brand, yung nose pack nila, whiteheads and blackheads remover, whitening pore minimizer. So yan, ito ay 19 pesos, nabili ko sa Watsons, makikita nyo naman dito sa likod. And super cute ng packaging, no? Pink, tapos may babae sa taas. BEAUTYFIX nose pack whitens and minimizes pores, removing dirty looking blackhead and whitehead. Loaded with active ingredients that will soften and protect your nose skin, making beauty become true. Suitable for all skin types. So again, hindi ko lang to sa nose i-apply. Ako nga pala guys, kakatapos ko lang mag-Aztec mask, kaya ganito yung aking face. Namumula siya, may border oh. Super namumula. Nagpapalsate talaga yung mukha mo pag nag-Aztec mask. Anyway, simulan na natin ang video. Huwag na natin patagalin. By the way, sa Watsons, sa any drugstore na Mercury or meron to. Pero hindi ko lang alam kung matitsyempohan yung may stock. Ay, nilalagyan ko yung gilid ng mukha ko. Unahin natin yung ilong, girl. Ang lamig. Ang lamig ng mask dahil dun sa mainit kong mukha from Aztec mask. Ba't ganun? Parang hindi sila nag-ano sa pores ko. So kung pumasok sila sa pores ko at kunin nila, nagkakaroon ng butas-butas. Ayan o, parang hindi sila nag-join force sa nose ko. Sa pores ng nose ko. Which is bad. Kasi mas gusto kong pumasok siya dun sa pores ko para makuha yung mga whiteheads. Pero hindi niya ginagawa yun. Ba't ganun? Bakit ganun? BEAUTYFIX. Yung texture niya parang lotion. Hindi ko maintindihan. Pati sa baba, oh. Bali, wala pang kalahati yung nagagamit ko. Ang gagawin ko, papatuyuin ko tong one layer na to. Tapos tsaka ako maglalagay ulit para yung mga natuyo, yung mga butas-butas na yan, nakakainis. Gusto ko, malagyan din yan ng mask. Pag i-spread ko siya, mamaya walang makuha dito. Kahit sa pisngi ko, yung mga pores, parang hindi sila makahinga. Tapos nagagawan niya, kaya ng pores buksan yung slot ng sa mask. Ayoko nang ganun. Gusto ko pumapasok yung mask dun sa pores para mahatak yung whiteheads and blackheads. Para dun siya didikit. Mamaya maglalagay ako ulit. Kasi ayan o, nagbubutas-butas ulit kahit in-spread ko na. Ibig sabihin ganyang kadami yung open pores ko na malalaki. Guys, balik na lang ako maya-maya. Mag-second layer tayo. Medyo tuyo na eh. Parang may kaamoy itong eskinol. Mabango. Yung amoy na parang fresh. Gano'n. Nakikita ko rin nga pala to sa mga 7-Eleven. Malay nyo, mas mura doon. Naku, nagbubutas-butas na naman unti-unti. Ang dami pa din. 3 layers na to, guys. Grabe, oh, ang kapal na nung mask, pero may butas pa din doon. Di ba ka? Ano itong kalat, ano? Yan, kayo dyan. Yun na yung baba, pero ito, kailangan ko na kasing tanggalin na alis ako.
Okay guys, so nakapaghugas na ako ng mukha. Sakto lang. Medyo madami dito sa chin area. Pero the rest, super konti lang. Hindi ako ganun na-impressed with this product. I'm so sorry, BEAUTYFIX. Pero gusto ko yung isa. Kasi ito ata focused on whitening and pore minimizing. Pero hindi siya. Hindi ko alam bakit nilagay pa nila yung whiteheads and blackheads remover. Yun. So sana hindi na nilagay yun para hindi ako umasa. Yan lang naman ang aking opinion. And sakto lang. At least may nakuha pa dito konti. Yun lang guys. So if ever may gusto kayong product na ipa-review, please comment down below. Also check my social media accounts na nandun sa description box below. And if you like this video, please hit the like button and please subscribe to my channel. So see you in my next video. Bye-bye!